welcome na naman sa aking YouTube channel. So, for today's vlog, ayan, ayan, mag-unboxing tayo ng ating Google AdSense pin. Ayan, actually, pinadala to sa akin Google AdSense noong October 17. Ayan. At dumating siya sa post office ng November 3. Ayan guys. November 3. And then, nakuha namin ng aking asawa ay nung Friday lang. November 19. Ayan. So guys, hindi talaga nila hinatid. Siguro dahil tambak na rin siguro doon sa post office. Kaya siguro ganun. Tsaka pabalik-balik yung asawa ko doon. Ilang beses na. Siguro hindi lang 5 times. At lagi niyang tinatanong kung dumating na nga yung pin ko. Laging sagot wala. Siguro talagang hindi nila na nakakaroon. Ayan. So, pero pabalik-balik pa yung asawa ko. So, lagi ko siyang inutusan na daanan niya. Pagkatapos ng trabaho niya, daanan niya doon. Break time niya, daanan niya doon. Kasi, di ba, 2 to 4 weeks lang naman yung AdSense pin na pinapag-ulit natin. So, tama nga dahil October 17 ako pinadalhan. So, November 3 dumating. So, 2 weeks lang guys, di ba? So, ayan. Sobrang saya guys. Dahil ito lang naman talaga sa ating mga YouTuber. Pagka yan, pinadala na tayo ng pin, so, sobrang saya guys. Grabe. As in, yung mga pagod at paghihirap mo sa channel mo, ayan, nagbubunga namin talaga. So, ayan. So, bubuksan natin guys. A few moments later. Ayan guys, bubuksan na natin. Tapos ano na natin sa ating pin, atin ang ilagay. One eternity later. So, ayan na guys, pupunta tayo sa Chrome. Ayan, tapos search lang natin Google AdSense. Sa tatlong dots, ipindutin lang natin yan. Ayan, naka-desktop site na siya. Ayan, desktop site. And then, make sure guys na dito sa Google AdSense mo, yung account mo ang nakalagay. So, guys, pipindutin lang natin itong Google AdSense. Ayan. Ayan na siya guys. So, ngayon, i-verify na natin siya. Click natin yung verify. So, ayan guys, lumabas na siya. So, ilalagay na natin yung pinadala sa atin ni Google AdSense pin. Ayan. Click lang natin itong ayan, 6-digit verification pin. So, i-click natin yan. And then, type natin yung ating pin.
submit na natin. Ayan guys, napakadali lang. Pag-click ko, nag-complete na siya agad. Ayan, so ganun na kadali guys. Ibig sabihin, tama yung pinadalang pin sa atin, tama yung number na verify natin. So ayan, naging complete na. And then, pagkatapos guys, pupunta naman tayo sa payments. Ayan, click natin yung payments info. So, dito guys, click natin yung add payment method. So, meron ditong pagpipilian, add new wire transfer details, add new click details. So, dito, ang pipiliin ko ay add new wire transfer details. Click natin yan. So, ayan guys, to receive payouts by wire transfer, contact your bank to exchange rate and fees. Bank account must be located in Philippines and in US dollar currency. So, ayan guys, nakalagay dito beneficiary ID optional, name of bank account, bank name, and the SWIFT BIC bank account. Ayan guys. So dito guys sa SWIFT BIC, ayan. Ayan sa Union Bank SWIFT code. Ayan. Hanapin nyo lang dito guys. Ayan, ito yung Union Bank. So, copy lang natin yan. Copy. Ayan. So, dito guys. Then guys, lagay natin. Kailangan dito guys, hindi tayo magkamali. Isi-save na natin. So, dapat double check nyo yun muna. Ayan, yung account number nyo. Double check nyo lang. Kasi mahirap na magkamali guys. So, ayan. Isi-save na natin guys. Save na natin. Check. Ayan.
okay na yung ating payment. So, next vlog ko naman ay i-ano ko yung ating manage tax info para kasi magkakaroon si YouTube ng 24 matukin sa ating so next vlog ko po yan. So hanggang dito na lang po guys, at maraming salamat. So kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo naman kalimutang mag-like, subscribe, hit na rin ang bell button at pili ng all para always updated ka sa aking next upload. Maraming salamat guys. Bye-bye! Perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.